So, ito na nga mga idol, no? So, yung pag-derby natin to, 2 weeks old na ba pag-derby? Binibasic talaga yung sabog yun mga idol. So, yung pansin ko, no? Yung kung gamot yung lumakas sa atin, no? Conditioning mga boss. Pero natatalo na yung salmon ngayon, no? Hindi parehas dati. So, before natin salang yung salmon sa yung derby natin mga idol. Ito 2 weeks na to mga boss. Yung mga winner ko talaga to. So, akin kasi mga boss, pag yung mga winner ko na dito sa timbangan, gano'n, o sa mga hack fight ko. Tinatry ko paglabanin sa YouTube. So, try natin ito mga idol. Ito, 0.29 parehas to mga boss. Or 30 itong dilaw. 0.30 itong dilaw, 0.29 itong pula. Mas maiksi na konti itong pula. So, malamang ata ng tama itong pula. Mas malalim. Mas malalim na. So, yun. Doon pala nadali yung yellow mga idol. Nakapasuran siya. So, malakas pa rin mga idol. 2 weeks na to mga idol Pero hindi na to nilalaban tong ganito. Itong bablog ko na lang talaga. So, tinatabi ko para sa pang-YouTube video. Ganun sa Facebook. Ganyan. So, try naman natin yung isa mga idol. Ang haba nitong dilaw mga idol Mas malaki talaga to. 8 Gs to mga boss, makaba masyado tong dilaw. Sa timbang, halos parehas lang sila, magaan kasi tong dilaw, mabigat naman itong pula. So ito naman mga idol, mas mabigat-bigat to. 0.32 to, winner natin na 0.32. So kalaban nito mga idol, laki. Doblado to mga bossing, tignan nyo kalaban. Tignan nyo kalaban mga idol, laking salmon. So yan ang kalaban dyan idol, ang laki, ang kapal pa. Pero kasi pag ganito mga boss, winner na tapos may katagalan na rin sa akin. Parang hindi na nangingilala ng gagamba. Kahit salangan mo ng OS o jumbo size to mga idol, kaagat at kaagat talaga. Kumbaga wala nang kailam sa laki-laki to. Kanya, hindi ko alam kung sa load ba to o lumakas yung conditioning natin o kung ano pa man. Pero nagbago kasi ako ng gamot mga idol sa pagtimpla, no? So may kalakasan din talaga yung gamot na ngayon. Hindi parehas dati. Ngayon, hindi na nangingilala ng laki yung gagamba Yan, pusang alam. Nakapakagat din yung salmon dito mga idol Wasak sa tagiliran tong super natin na derby size. Pero yan, no? Ang diin ng kagat mga boss. Kitang-kita, Kahit ang lakas ng salmon mga idol, iba yung kagat ng gagamba na natin lalo pag na-stack na, yung pang video-video na lang. Mas matindi yung kagat nila mga boss. Kaya nilang pumatay ng gagamba kahit isang kagat lang. Yan mga idol. Sige, try pa natin lapit ng salmon. Wala talaga mga boss. Tumirik yung salmon. Patay talaga. So, wasak din tong derby natin. Yan sa may pangalawang paa niya. Sa may gilid. Buti nga kaya niyang, kaya niyang pigilan yung kagat ng salmon. So, yan mga idol. Other one spider? It's already dead. It loose. The one? Yeah, the big one.